Bakit kita kasama? Tumigil ka, Mitch! Masong! Masong! Gagawin ko ang lahat para bumalik ka sa akin, Masong. Mahal, parang may lakad ka yata. Wala ka naman sinasabi sa akin kahapon. Nakalimutan ko sabihin sa'yo, mahal. May bibilhin lang sana ako sa bayan. Ganun ba? Samahan na kita. Naku, wag na, mahal. Alam ko mainipin ka. Wala din naman ako ginagawa dito sa bahay. Dito ka na lang, mahal. Akala mo naman mawawala ako na matagal. Saglit lang naman ako. Sige, umuwi ka kagad ha. Pagkatapos mo, mabili yung bibilhin mo. Sige, mahal. Alis na ako, ha? Sige, mag-iingat ka. Oo, mag-iingat ako para sa'yo. Si Ruby to ah. Ruby, sumabay ka na sa akin. Tamang-tama. Pauwi na din ako. Naku, wag na. Nakakaya naman sa'yo, Berto. Ano ka ba, Ruby? Magkapit-bahay lang naman tayo. Nahiya ka pa. Ayoko kasi may masabi sa akin si Masong. Oh, bakit hindi ka na umimik dyan? Halika na. Sumabay ka na sa akin. Naku, ayos lang talaga ako, Berto. Sige na, mauna ka na. Bahala ka. Walang masasakyan dito. Ikaw din. Sige na nga. Sasabay na ako sa'yo. Tara. Salamat, Berto, ha. Sinabay mo ko. Anong salamat? May bayad yun, no? Hindi libre yun. Ah, ganun pala. Alam mo, Ruby, sa panahon ngayon, wala nang libre, no? Nagbibiro ka ba? Nakita mo bang tumawa ko, di ba? Hindi. Oh, ito na. Wag na. Ano ka ba? Binibiro lang naman kita eh. Sige na, kunin mo na, oh. Ayan, kunin mo na. Kunin mo na, oh. Wag na nga. Kulit mo din, no? Ayan na. Si Ruby yun ah. At yung lalaking yun. Sige na, di ba sabi mo bayaran kita? Wag Ayan na, Ruby. Hindi ako nakikipagbiruan sa'yo. Sige na, kunin mo na. Kulit mo nga eh. Wag na, hindi na nga. Ayan na, kunin mo na. Sige na, Ruby. Ayan na, Eto kunin mo naman, na. biro lang yun. Ruby! Masong, nandyan ka pala. Si Berto nga pala. Kapitbahay natin. Kumusta, pare? Bakit ngayon ka lang? Kanina pa kita hinihintay. Nahihirapan kasi ako mag-antay ng sasakyan kanina. Sakto, dumaan si Berto. Kaya sumabay na ako sa kanya pa uwi. May sasakyan naman tayo. Dapat tumawag ka para nasundo kita. Hindi ko naman nakalain na mahirap pala sumakay doon.
na lang at nandun si Berto. Naisabay niya ako. Halika, pasok tayo sa loob. Pasok. May gusto ba sa'yo yung lalaking yon? Bakit ka ba ganyan magsalita sa akin, Masong? Ano ba problema mo? Ikaw! Bakit ako? Wala naman akong ginagawang masama. Hindi ka ba nakakaramdam? O nagbubulag-bulagan ka lang talaga? Nakita ko kung paano ka hawakan at landin ng lalaking yun! Bakit ba lahat na lang binibigyan mo na mali siya, ha? Manhid ka? Di mo alam na may gusto sa'yo ang lalaking yon? Pwede ba, Masong? Huwag mong itulad sa'yo ang ibang tao. Lumabas din sa bunganga mo na pinagtatanggol mo ang lalaking yon! Sobrang kitid ng utak mo. Parang hindi na kita kilala. Bakit? May gusto ka ba sa lalaking yon? Sabihin mo sa akin, Ruby! Wala, Masong. Wala. Magkaibigan lang kami ni Berto. Doon naman nag-umpisa yan sa pagkakaibigan! Gawain mo kasi yon. Kaya alam na alam mo, hindi ba? Ayoko makipag-usap sa sobrang kitid ang utak. Ruby! Ruby! Oo, Mare. O sige, pupunta na lang ako dyan mamaya. Hintayin mo na lang ako, ha? Miss! Miss, sandali! Ano yon? Bakit mo ba ako tinatawag, kuya? Miss, sa'yo yata tong wallet. Paano napunta ang wallet ko sa'yo? Nahulog mo, miss, habang naglalakad ka. Ganun ba? Pasensya ka na. Nagmamadali kasi ako. Maraming salamat. Wala yun, miss. Kung nga pala si Berto. Mitch. Nice meeting you, Mitch. Nice meeting you too, Berto. O sige, alis na ako. Maraming salamat ulit. Sige, mag-iingat ka. Si Ruby yun ah. Ruby, ayos ka lang ba? Nahihilo ako. Halika, ihatid na kita sa bahay nyo. Baka kung mapano ka pa. Sige, salamat, Berto. Ruby? Bakit mo kasama ang asawa ko? At halos yakapin mo na. Masong, tumigil ka nga. Pare, wala naman akong ginagawang masama sa asawa mo. Wala pa sa ngayon. Pero malapit na. Nagkakamali ka, pare. Pwede ba, Masong, tumigil na kayo? Sabihin mo sa lalaking yan, tigilan ka na niya at layon ka na. Pare, wag mo naman sigawan ng asawa mo. Wala kang pakialam. Asawa ko siya. Bakit ka ba ganyan, Masong? Ano ba problema mo? Ilang beses ko na kayo nakikitang nag-uusap. At malapit sa isa't isa. Bakit ba lahat na lang, Masong? Binibigyan mo ng kahulugan. Pare, wala namang ginagawa ang asawa mo. Hayaan mo, pare. Ako na lang ang lalayo para hindi na kayo mag-away pa. Dapat lang. Habang maaga, umiwas ka na. Kung ayaw mo ng gulo. Pasensya ka na talaga, pare.
Ibang klase ka talaga, Masong. At pinagtatanggol mo pa ang lalaking yon? Sumusobra ka na. Bakit, Masong? Wala ka bang tiwala sa akin? Sa'yo, meron. Pero sa lalaking yon, wala. Grabe ka talaga, Masong. Hindi kita maintindihan. Ikaw talaga, Ruby, may lalaki ka na. Di mo ba alam? Nagsiselos ako. Si Masong yun ah. Hmm. Masong! Ayos ka lang ba? Bakit nandito ka? Anong ginagawa mo dito? Lasing na lasing ka na. Bakit ka ba umiinom? Ngayon lang kita nakitang ganyan. Si Ruby kasi. Bakit si Ruby? Anong ginawa niya sa'yo? Yung babae talaga na yun. Halika, sumama ka sa akin. Baka kung mapano ka pa dito. Halika na. Ulo ko. Asan ako? Oh, Masong, nahihilo ka pa. Magpahinga ka muna. Anong oras na ba? At bakit kita kasama? Nandito ka sa bahay namin. Ano? Baka mamaya may makakita sa atin. Huwag kang mag-alala. Mag-isa ko lang dito. Wala ang anak ko. Nasa tatay niya. Bitawan mo nga ako, Mitch. Hindi ka naman ganyan sa akin kanina. Tapos ngayon, galit ka na? Lasing ako kanina. Kaya hindi ko alam ang nangyari. Sumama ka sa akin kanina, Masong. Kaya, alam kong mahal mo pa rin ako. Tigilan mo nga ako sa kaibangan mo, Mitch. Maayos na kami ng pamilya ko. Maayos? Maayos kayo ng pamilya mo? Eh, bakit ganyan ka ngayon? Wala kang pakialam sa amin. Masong, pwede naman tayong bumuo ng pamilya natin. Iwanan mo ng asawa mo. Hindi kita mahal, Mitch. Si Ruby ang mahal ko. At siya lang ang asawa ko. Siya nga ang asawa mo. Pero, akong kasama mo ngayon. Tumigil ka, Mitch. Mali to. Maling-mali. Masong! Masong! Gagawin ko ang lahat para bumalik ka sa akin, Masong.